Hello, hello, hello. Hello.
Rizares Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipili ang aking nadarama. May palista po yung mga gustong sumali. Ako maka-start na tayo. Hello. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipili ang aking nadarama. May unique na girl, may unique na girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Chinita. Baby girl, please come here now. Don't wanna sing like this song. We're getting past the time ng playboy. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang kasumay. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Hanggang tayo walang kapatay. Alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa kapitan nila. Di ko mapipilang aking nadarama. May chindi pa, girl, may chindi pa. Girl, may chindi pa. Sandy, Oliverio, the best. Yeah, ako na yan, makabili na sa akin na lang, yeah. Ika naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko makikinig ang aking nararamdaman. Sana sige ka na, chikita na yan, sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapipilang aking nadarama. May chindi ka, girl, may chindi ka, girl.
can seal. Good evening din sa'yo. Ay, palista po yung gustong sumali. Academy You Can Seal. Sali ka po, ma'am. Ay, palista po yung gustong sumali. Thank you po sa iyong patangsak. Palista lang po yung gustong sumali, guys. Nakalista ka na po, Sir Boy. Pangatlo ka po, nakaka na po. Ka po ba, Ma'am Yukins? Thank you so much. Let's shout out to you, Yukins Hills 2.0 from Ria. Thank you so much. From Riyadh. Bakalo. Ano po, yung mag-stay po, mag-ipag-digitan at mag-stay sa live ko. Replay all ko po. Babae po kayo, babae, lalaki. Sali ka na po. Makipag-digitan ka po sa ating live. Ayan pa yung menu. Gusto ko na po kayo. Monica na po, sir. Monica na. Ilan po yung subscribers nyo? You can see. Ilan na po yung subscribers nyo, sir? Babae ka po ba, lalaki? Na 20.0. Ilan na po yung subscribers nyo po? Babae po ba kayo? Babae po ba? Magdikitan at magstay po sa live ko. Yun po yung may chance po na manalo ng play all po. Play all po ako. Play all ko po yung lahat ng video nyo. Lista na po kita, Yukins. Yukins Sales 2.0. Wala pong alis, walang alis ha. Mag-enroll po tayo ng participant. Babae po ba kayo? Babae. Yukins Sales.
Babae po ba kayo? Basta la Bizares Idol. Okay po. Maraming salamat po, Yukin Sales. Stay lang po kayo dyan, ma'am, at maghihintay pa tayo ng mga sasali. Okay po, stay lang po dyan. Nakalista ka na po. Flavor. Stay lang po yung mga nakalista dyan, guys. Ha? Stay lang po. Stay lang po kayo, stay. Kahit pasali po yung mga gustong sumali. Wala pong alit dun sa nakalista na, guys. Beats Production. Kailangan po tayo palista na po yung gustong sumali para makapag-start na tayo. Wala pong alit dun sa nakalista na.
lang muna tayo. Paki-share po yung ating live. Yakin. Yakin. Thank you po. Thank you po. Thank you. Maraming salamat po sa iyo. Yakin Sil. Hasta la Pizares, Idol. Imperio. Mana? Anong tulog mainit? Ako, daga mo lagi mo sa termos. Thank you po, thank you po. May good news ako sa inyo, guys. May good news ako sa inyo. Nakuha ko na po yung aking pin. Yung aking Go Galaxy. Mamaya po, share ko sa inyo paano po ako nag-start at paano po ako na-money. At ngayon po, kung paano ko nakuha yung aking pin number. Okay na po ito na na-verify na siya. Na-wire ko na rin sa aking bangko. So, okay na po. Mamaya po, share ko sa inyo kung marami na kayo. Share ko sa inyo yung konting para po ma-inspire kayo. May palista po yung gustong sumali. Magbaba na po ako ng link. May palista po yung gustong sumali. Share lang muna tayo guys sa ating live. Share muna po tayo. Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di bala para sa'yo pagkatapos mo ng mahal ibigay ng lahat sa bandang huli ay ganito Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinagawa. naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba ang mga mata napapikit habang binabalikan ng mga nagdaan hindi na malaman anong dahilan palagi itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal bakit dito nauli ang pag-ibig na ibinigay bakit mo nilagay sa kalungkutan na bigatin ito bang suki pagkawa di maikupli kapalit ng aking katapatan at tila parang sa akin magtungkol sa ano ang mali at ako'y nilapatan marahil ikaw na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa'yo kung nalalaman mo ang dapat na mahal hindi sana ganito ang nakamo Kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagkikisan. Happy ang siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat. Share muna tayo guys ha. Share. Dahil ba sa huli na ang lahat sa iyo'y paalam. Kahit di na
na po, tayo palista para makapag-start na po tayo, guys. Shoutout to you, Ma'am Babes. Thank you sa iyong pagdalaw. Babes, Lacson. Sige po, maya-maya po mag-start na po tayo, maya-maya. Palista na po. You can sell. Silang subscribers na po kayo pala. You can sell. Sales 967 subscribers. Yun po ba yung amay nyo? Yukin Sales 967 subscription. Subscriber. O sige po. Nakita ko na po yung bahay nyo. Nakita ko na po yung bahay nyo, ma'am. Lang po kayo yan, stay lang po. Pwede po kayo magluto habang naghihintay tayo.
ka na po. Thank you, Roger. Thank you. Gandang gabi rin po sa inyo. Iyakin TV, harang. Tangkis, lalat ko. Sino po yun? Sino po itong Iyakin TV? Ay, hindi pala ito. Wait, naligaw tayo. Naligaw tayo. Sandy Oliverio, the best. Ang sarap ng minamahal. Asahan mo Wala na po bang hahabol? Wala nang hahabol? na Wala nang hahabol. Maglalapag na po ako ng alam mo bang Pero bago tayo mag-start, may share muna ako sa inyo, guys. Ito, guys, may 5 million in the house. May share lang ako sa inyo. Good news po, nakuha ko na po yung aking Google pin. Ayan po. Nakuha ko na po. Thank you po ng marami sa inyo. Lalo po yung mga aking mga supporters. Thank you so much. Mag-share lang po ako, mga konti lang sa aking kung paano po ako na monetize, kung paano po ako nag-start sa aking pag-YouTube. Thank you, Kaljer. Maiksi lang po ito, share ko lang po sa inyo. Thank you so much sa inyong lahat. Konti lang po, share ko sa inyo. Na-create ko po yung aking channel 2018 po, August 16, 2018. Thank you, Ma'am Yukins. Na-create ko po yung aking YouTube channel 2018. Then, pero po naging active po ako. Thank you po. Pero po naging active po ako, 2021 na po. So, 18, 19, 20, 21. 3 years po bago po ako nag-active sa YouTube channel. Nung nag-active po ako, upload po ng mga videos nung March 2021. Then, dito, ano ba yung March? Then, nag-ano po ako, nag-apply po ako, na-reach ko po yung requirements po ni Lolo ng ano ba yun, 1,000 subscribers po, tsaka 4,000 watch po. Pero po bago po yun, bago ko po na-reach yun, siyempre po, mahirap po talaga. Hindi po madali ang pag-YouTube. Pero kung talagang nasa puso mo po yung pag-YouTube, magagawa mo po ito at magagawa mo talaga. Hanggang sa maging ganito na po, makukuha nyo yung ano nyo. Ngayon, nag-apply po ako, na-reach ko po ng March 2022 yung aking okay, may na yan. Yung aking requirements. Hello, Ma'am Babes Lacson. Ngayon, bago po ako na money, guys, 1 year. 1 year ako bago na money. Alam niyo po kung bakit? Nakuha ko na po yung requirements po ni Lolo ng ano po ako 1,500 po. 1,500, pero yung watch ko po hindi ko po nakukuha. Then hanggang sa
naging 3,000 na po yung watch ko, pero grabe po talaga yung aking hirap. Pagod, hirap, tapos ano po talaga, pagod, hirap, tsaka puyat po. Alam niyo po, nakuha ko ito, yung sa LS lang po ito. LS lang po yung aking subscribers. Madali ko lang po, nung 1.5 po, inakuha ko lang po yung sa pag LS po. Yung aking ano noon, yung aking bossing noon, kinuha po ako ng Sir Braylin. Sir Braylin, hello po. Yun po yung aking bossing na kinuha po ako na isang kinuha niya po ako ng loyal team. Then talaga pong gabi-gabi po talaga. Gabi-gabi po talaga nag-live stream po kami. Wala pong tigil yun, hindi po ako talaga hindi po talaga ako ma-absent po sa live ni Bossing Braylin. Pero po ngayon, hindi na po siya nag-YouTube kasi busy po siya sa kanyang trabaho. Pero Bossing Braylin, sana po bumalik ka na po sa yung pagla-live. Sayang naman po yung YouTube nyo. Yun lang po. Then, thank you so much sa inyong tulong. Then, ayun po. Tapos po, yung 3,000 po na watch po, kulang pa po siya ng 1K. Mahirap talaga pong kunin talaga po yung watch nyo. Kailangan po, pag nasa ano na po kayo, nasa 200, kailangan po talaga gawin nyo po talaga yung yung watch po. Trabahuhin nyo talaga yung watch nyo. Ngayon, gusto ko na po talaga siyang mamon. Yan, tagal na po kasi 1 year. Sabi na po nila, after 1 year po, hindi ka pa namon babawasan po yung watch nyo. Malalagas po yun. Saka yung subscribers. Kaya gumawa po ako ng paraan, guys. Bumili po ako ng 1,000 na watts. Yun po. Para po makapag-apply na po ako kay YT. Then, na-reach ko after 1 week po. Mabilis po yun. Hello Kuya Jomar, makinig ka ha. 1 week po, 1 week nakuha ko yung 1,000 subscribers. Di na kompleto ko na po yung aking 4,000 watts. Then nag-apply po ako agad. Pero bago po ako nag-apply guys, kailangan yung YouTube channel nyo malinis. Linisin nyo po yung mga copyright po, tanggalin nyo. Then yung upload po na hindi po sa inyo, na dapat po sarili content nyo, tanggalin nyo po yun, i-delete nyo po yun. Then yung mga yun po, bawal po talaga yun yung mag-upload ka po ng hindi nyo content. Kailangan po sarili nyong content. Then yung mga yung mga copyright ko po, ko po yun, minute ko lahat. Minutes lang po yun. Basta meron po kayong copyright claim, mute nyo po agad. Para bago po kayo ma-monetize, kailangan po malinis po yung channel. Tsaka yung subscribers nyo po, halimbawa 1,000, kailangan po may sobra siya. Halimbawa 1,002, 1,001, mga gano po. Wag po kayong mag-a-apply kung eksakto lang pong 1,000 yung subscribers mo kasi malalagas pa yun. Pati na rin po yung watch nyo, kailangan sobra-sobra. Ayun po. Malinis na po. Nagawa ko na po yung mga rules po ni YouTube. Then, nag-apply po ako ng March 3, 2022. Then, na-approve po ako ni Lolo ng 5. So, 2 days lang po. Ayun. Then, after March, April, May, June, July, August. 2021 po yun. Tapos yung nagpadala po si Lolo sa akin na si Google AdSense noong February. 2022 po ito, February 16. Then sabi daw po na sa Google na after 3 weeks daw po, marireceive ko yung aking Google PIN. Ayan, nagantay po ko ng 3 weeks. Then,
3 weeks po, then wala pa po siya. Then eksakto pong 1 month. Then nag-request po ako uli ng Google AdSense kasi galing na po ako sa post office, wala daw po yung aking Google AdSense, kaya nag-request ako uli. Ngayon, nag-request ako after, pero nakuha ko na po yung una. Yung una po, pero late po siya, 1 buwan na po mahigit, late na siya ito. Ay, ito po yung una. Ito po yung una, late na po yan. Late na po siya, 1 month na siya. Then, nag-request ako ulit sa Google AdSense. 1 week po dumating. Ito po yung pangalawa. Pangalawa na po ito. Ayan. Hindi ko pa po nasa nakabuksan. Pero po, naayos ko na pa ito. Na-wire ko na siya. Na-connect ko na po sa bangko ko. So, halimbawa kung makuha kong may makuha ko na yung aking sahod kay Lolo, diretso na po siya sa bangko ko. Ganun lang po siya. Pero sana po yung mga bago dito, wag pong susuko. Talaga pong mahirap po talaga ang pag-YouTube. Kung hindi nyo talaga hilig mag-YouTube, mag-quits na po kayo. Kung pangarap nyo po talaga na ganito, makakuha ng ma-monetize kayo. Tsaga-tsaga lang po guys, talagang normal na po yung lagas. Kahit po sino nakakaranas po ng lagas kasi po marami na po masalada po ngayon si Whitey, ay si Lolo, na ayan, yung mga rules and regulation, kailangan po natin sundin yung rules and regulation ng Lolo. Ayan. Kailangan po sundin, wag po tayong gagawa ng alabag po sa YT para po wala tayong magiging problema. So, ang payo ko sa mga bago, tsaga-tsaga lang po at normal na po yan yung ating pag-rin nyo. Sikapin nyo po talaga, sikapin. Yung ano po, ang ano ko po, yung subscribers po, madali pong kunin basta masipag po kayo makipagdikitan. Ngayon, yung watch po talaga mahirap. Mahirap po talaga siya makuha, sinasabi ko na po sa inyo. Kaya ngayon pa lang, dun sa mga bago, trabahuhin na po yung watch nyo. Kailangan po, mas malaki na po yung watch nyo kaya subscribers. Madali pong makuha yung subscribers kaya sa watch. Ayun, hanggang doon lang guys. So, sana po ma-inspire kayo sa naging sinabi ko sa inyo. Yun lang po. Maging magtsaga lang po tayo. So, mag-apply, Google. Opo, kailangan talaga mag-apply talaga ng Google po. Importante po yun. Kasi pag wala po kayong Google AdSense, paano po kung sasahod? Kailangan meron po kayong ganito. Ayan. Hindi ko pa po siya nabubuksan. Ito yung una. Tapos pangalawa ito. Kasi pangalawang request ko na to. After 1 week, dumating po siya. Pero okay na po ito. Na-wire ko na po siya. Nakundi ko na po sa bangko ko. So, okay na po. So, start na po tayo guys. Yung mga gusto pang pumasok dito, yung mga gustong makipagdikitan, palista na po. Maglalapag na po ako ng link guys. Thank you sa inyong lahat ha. Mag-i-start na po tayo. Yung gusto pa pong humabol, habol na po. Maglalapag na po ako ng link. Tatawagan ko po yung nandito, Sir Arvin, Sir Present. Sir Arvin, type present. Sir Alger Javier, type present po. Boy the Store, type present. And Yukin Seals 2.0, type present. Magalat shout out to you, ma'am. Mama Bulagang Family Vlogs. Thank you sa iyong pag-visit. Thank you po so much. Bulagang Family. Okay, maglalapag na po ako ng konti lang tayo. Yung mga gusto po, yung pong gustong makipagdigit
kagitan po, type present, type palista lang po. Maglalapag na po ako ng link ha. Nang login, mag-login na po tayo. Yung mga gustong humabol po, pwede pa. Maglalapag lang po ako ng login. Ayun po, sa mga bago po, tsaga-tsaga lang tayo. Yun talagang gusto nyo talagang yung gusto nyo po talagang ma-reach po, makuha po yung gusto nyo. Kailangan po tsaga lang tayo. Lalapag na po akong guys ng login ha, para makapag-start na tayo. Maraming salamat sa iyo, Yukin Seals from Saudi, Riyadh. Mag-login muna po tayo. Ayan po. Lista, Kuya Jomar. Okay, lista na kita. Lista na kita, Kuya Jomar. Ayan. Okay, puntahan po yung ating login. May bagong buhay, isang kalimutan. Okay po. Sa pangarap, lagi kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisip. Wala yung Ibigin ang iba. mahal kita, mahal kita. Micro Ani Nunez, Sport Ninja, from Bulagang Family. Kasali ka po ba, Micro Ani? Micro Ani Anis Ninja? Kasali ka po ba? Type palista lang po yung gustong sumali. Kamandag na anyo ni Maria, Tamsak Red from Bulagang Farm. Ay, Bulagang. Okay. Tamsak Red muna natin siya, Ma'am Bulagang. Si Mama Dil pa rin ni mamaya. Wait lang. Si Mama Dil muna. Tapos na yata si Mama Dil. Northern Summer Mix DJs. Natapos na siya. Sandy Imperio. Natapos na si Mama Dil. Saan tayo magkatamsak na to? Upang ika'y
natin si Mama Dil, sabihin lang po natin, Kamsa Pray, hashtag Joanne. Kamsa Pray, hashtag Joanne po. Sana'y pakinggan mo ang awit na pusong ito. Tulad ng mundong tumitigil sa pag-ibig, ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-abot, pag-ibig di matatapos. Northern Summer Mix DJs. Alam Pakipunta natin siya, Mama Dil. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong tumitigil sa pag-ibig, ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-abot, pag-ibig di matatapos. Basta na Pilares, Idol. Sunday, Imperio, the best. Masaya po ako, nakuha ko na yung aking pin. Thank you po sa inyong lahat. Thank you po sa mga lahat po ng aking mga supporters. Thank you Sir Boy. Para din po sa inyong lahat ito. Northern Summer Mix DJs. Pag po ako nakakuha na po, nag-sahod na daw kay Lolo. Bibigyan ko rin po kayo, magpaparapol po tayo. Thank you Sir Boy. Thank you Sir Arger. Masaya po ako. Thank you. Para sa inyo rin to lahat.
para sa ating lahat. Thank you so much. All I worship and adore. Never once is it true. And all of it. Thank you, Sir Arvin. Thank you so much. Pakitamsakan po si pakitamsakan po si sino ba yun? Bulagang family po. Bulagang family. Saka si Mama Dil. Si Mama Dil po natapos na siya eh. Pero naka ano pa rin po si Bulagang family. Naka-on siya. Naka-live. Login to na tayo. Login to. Sa aking mundo, habang buhay na ito. Sa aking mundo. Yun pong mechanics, wag po natin kalimutan, puntahan po ang video, manood at least 1 minute. Then, habang nanonood po tayo ng video, mag-comments po. At least 5 minutes, 5 minutes po ay 5 words po pataas. Pakihabaan po lang yung ating comments. Then, lagay po sa yung dulo ng comments, hashtag Joanne. Then, like, sub, bell, all nyo po yung ating yung mga videos. Then balik po kayo sa live natin. Type nyo, bagong dikit J, lumang dikit T. Huwag pong skip yung video guys. Huwag pong skip ha. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae at di kayang sumabay. Ang pinalabi mo na lagi ko binigay. Binibigay ka lang, nakit ka sa akin ha. Pagkatama ko sa'yo paano ha. Maging reyna, kami sa mga alaman. Hindi kailangan pa ng tulong. O magsisilbing kantayan. Alam ka na kasi parang bantayan. Yung pasinita ka ng bulungan. Hinatataran to ang dahilan ko. Pag ikaw kasama ko, kasaling aming ipunan. Oh, binibig. Thank you, Roger. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae at Yung mga gusto nga umabol, pwede pa po. Habol na. lagi ko binibigay. Oh, binibig.
Laging 2. Laging 3. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ay lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ay lagi ko hinihintay. Oh, binibini. Just touch my body. Oh, binibini. Just touch my body. Dagdag pa tsarang hindi na protein ng kapal niya. Sure na finish. Anong ulam mo, Kaljer? Udong. Kaljer, share mo naman yung ulam natin dyan. Share mo naman yung ulam natin, Kaljer. Pritong tilapia. Ah, masarap yan. Sarap yan, Kaljer, pritong tilapia. Tapos magpiga ka ng kalamansi tsaka toyo. Wow, sarap. Kaya kamatis. Fresh tomato. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Kaya magtulingin ka sa akin niya ay malit na. Pero wala na
$357. Sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano bago? Gusto ko rin kasi nakasigurado. Oo nga po, hinahanap kita, Ma'am Bay. Iisipin Tatamsak ride ka namin sana, hinahanap kita. di ako apurado, pero sa'yo ano bago? Hinahanap ko yung LS mo, wala. Tatamsak ride ka namin sana. Panahon na kitang Take 2 ka ba? Take 2? napagkasapa ko, bakit di pa sagot? Hinahanap kita eh. Ano pa plano? Wala ka naman live. Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero nagkalo kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa hindi naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita lang. Dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sinulagdas kasi yung papalikikis mo sa bahal. Ang kulit Take 2 ka ba, Ma'am Bay? Take 2 ka? sa'yo, sumibang magsipili. Kasi baka amoyin mo. Nagagada sa tiyalak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na ang aking bilis. Laging bumibili ng papangong matapang. Kagaya ko na sa lahat ng aking ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Sumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Yung mga gustong umabol, pwede pa guys. Tayo palista lang. Magti lang kami eh. Ito, lalapag ko na po si Kaljer. Pung-skip yung kanyang ads ha. Pung-skip yung kanyang ads. Lalapag ko yung sa Kaljer. Wag pung-skip yung ads ha. Monetize na po ito. Monetize channel. Hello, hello.
Pakipuntahan po si Culture. Pakipuntahan po si Culture. This is the mix of DJ St. Mark. This is the mix of DJ St. Mark. Powered by DJ Robo Exclusive. Culture. Dalawa pa lang bumabalik kay Culture. Dalawa pa lang bumabalik. Power beats go. Hanap-hanap sa gabi parang ikaw ang nais ko sa trina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig palalim lang. Asan po yung iba? Pakipuntahan po si Culture. Si Culture. Powered by DJ Robo Exclusive. Mabasa ka
charger na hulog. Pakipuntahan po si charger. Meron niya yung charger. Meron yung charger. Tapuan. Charger, tatlo. 1, 2, 3. Hulog mo. OFW Mix, TV Vlog. Ano ba yun? Run out sa amin. Run out. Powered by DJ Womo X Music. Pangin mo, mainit. Pangin. Brown out po. Ha? Brown out. Sa gabi tayo. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Sunod na po natin si Sir Boy. Sa gabi araw. Yung mga gustong humabol po, pwede pa kayong humabol. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Wag po yung skip yung video guys ha. Manood, panoorin na 1 minute po yung video. Then mag-comments po. 5 words pataas. Pakihabaan po natin yung ating comments guys. Then lagay po natin sa last po ng comments nyo. Hashtag Joanne. DJ Rodski, the best. Basta Team Boyog, Gapauyog. OFW Mix TV. Ano ba yun? Time out ka ni Nightboat. Huwag po kayong magkano ng emoji. Para po makapasok kayo. Maldado, Disco Mobile. DJ Rodski, the best.
Mag-type ka uli, OFW Mix TV. Mag-type ka uli, pasok ka uli. OFW Mix TV. Basta Team Boyog, Gapauyog. OFW Mix. Maldado. Pasok po. Disco Mobile. Pasok po uli. DJ Rod Speed. Best. Maldado. Disco Mobile. Ang may-ari ng na mahal ko. DJ Arcade Remix. Tamsak ride mo natin si Madam Celia. Tamsak ride muna natin. Sabihin lang, tamsak ride, hashtag Joanne. Nakapasok si Mix Vlog. OFW Mix Vlog, hindi nakapasok. OFW Mix Vlog, pasok po kung nandyan kayo. Pasok, pasok.
mga gustong makakuha ng play all, mamaya. Paiwan lang po. Lapit tayo matapos. Proceed tayo kay Ma'am Yukins. 907 subscribers. Exclusive remix by DJ RD. DJ Dance Remix.
Napanood ko guys sa isa yung mga video nyo. Bago ko share. Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Snowmobile. Nawala si Ma'am Dex. Where are you? Ma'am Dex. Puntahan si Kuya Jomar. Sana tapos na ba si Kuya Jomar? Puntahan po si Kuya Jomar. Malapit na tayong matapos. Kuya Jomar. Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Hello, hello. Hello. Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Lay, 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 butike. Sino pangarapag natin?
para sa akin. Kaluhan man dito sa bayan ilang kong bumili. Di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di ba nakapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Malapit na tayong matapos guys. Yung gustong makakuha ng fly all mamaya, kukuha akong dalawa. Dalawa. Pakipuntahan po si Ma'am Babe. Malapit na tayong matapos guys. Paiwan po yung gustong makakuha ng fly all. Tapos tayo guys mga ano lang to, promoters.
Aking puntahan po sa Lala Biyaheng Ilongga. Malapit na tayo matapos. Hindi ang telefon ko ano. Yun po nga, gusto makakuha po ng play all. Paiwan po, paiwan. Nakipuntahan po si FW Mix. Tapos na po tayo.
At ang subscribe po natin si Sir Jude. Natapos na tayo. Sabihin niyo po, thumbs up Ray, hashtag Joanne. Si Sir Jude po yan, co-promoters. Tapos na tayo guys. Ano pa? Dalawa na lang ito ang ilalapag ko. Tapos na tayo. Sa iwan po, yung mga gustong makakuha ng play all sa iwan. Maglalaro tayo. Maglalaro tayo. Maglalaro tayo. Super. Good. Natapos na ba kayo kaya Mix TV? Yan lang Mix TV. So good. Tapos na tayo guys, mga co-promoters na lang ito. Thumbs up red lang tayo. Thank you po sa lahat po ng sumali. Invite ko po ulit kayo bukas. Yung mga gusto nga makakuha po kukuha po ako ng dalawa ng play all po ngayon. Magpaiwan po. Sana manalo ikaw, Yukin Seals. Play all. Malapit ka na po. 957 Yukin. Mamaya po bibigyan kita ng banana. Yung mga bago dito, Yukin Seals. Ayudahin po kita ng bananas mamaya. Matapos po ng live ko. Welcome po, Yukin. Ito lang pong sabi niya, thumbs up Ray, hashtag Joanne. Ay.
Pakitang-sakrate po natin na si Sir Melvin. Matapos na tayo guys. Lapit na tayong matapos. Tamsakrate, pakipuntahan po si Sir Melvin. Sabihin lang po natin, Tamsakrate, hashtag Joanne. Pagkat mahal kita, di mahalaga, mahal kita. Hasta la Visares Idol. Northern Summer Mix DJs. Paiwan po yung gustong mag-games. Mag-games na tayo. Last na po yan. Proceed na po tayo sa games. Mag-log out na tayo guys. Mag-log out. Ano ba pa log out ko? Hindi lang ha. Log out na tayo.
na po yan. Mag-games na tayo. Mag-log out tayo. Mag-log out. Saan yung iba? Mag-comments po, mag-comments. Panoorin po yung video at least 1 minute. Tapos na po tayo. Sino po yung gustong sumali sa games? Type games po yung gustong sumali. Teka, mag-log out muna tayo. Log out tayo, guys. Proceed po tayo sa games. Maraming salamat po sa mga nag-participate. Sir Boy, Ma'am Yukins, Kuya Jomar, Sir Arger. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng nag-thumbs up. Thank you so much po. Sino pa? Sir Arvin. Kung tapos na po kayo sa log out, type games po, yung mga gustong sumali. Para po mamakit ako kung ilan ang sasali. Type games po. Play all, type games. Type games ko po, play all. Yung mga tapos na po, type games. Yukins. Mami Yukins. Sino pa? Mami Yukins. Sino pa yung gustong sumali sa games natin? Sige po. Sige po, Sir Jomar. Sige po. Thank you po sa'yo, Kuya Jomar. Invite kita ulit bukas, ha. Sige po, Sir Jomar. Thank you so much, Ka Alger. Sige po, thank you so much. Thank you, Kuya Jomar. Attend po kayo ulit bukas. Sali po kayo ulit bukas. Same time po tayo ulit bukas. Same time. Si Kaljer. Saka si Ma'am Yukins. Yun lang ba ang sasali sa games? Wala na ba? Yung mga gustong sumali, type games po. Thank you, Kuya Jomar. Bigyan na lang kita ng banana mamaya. Kuya Jomar. So, dalawa lang po yung sasali sa games. Wala na po bang habol? Dalawa lang kasali sa games. Dalawa. Si Mami Yukins, saka si Sir Arger. Dalawa lang po, wala na. Type games lang po yung gustong sumali sa games natin. Type games. Marami pong salamat sa inyong lahat, guys. Kuya Boy, games. Type games. Sino pa? 3 lang kayo? Wala nang habol, wala nang sali sa games. Para po makapagpahinga na tayo at makatulog na. Gabi na po. Ang kasali si Mami Yukins.
Ma'am Yukins. Ma'am Yukins Hills. 0.2. Ay, 2.0. Saka si Carger. Carger Javier. Sir Boy. Boy Nestor. Vlog. Tatlo lang po kayo. So, kayo pong lahat nakakuha ng play on. Kayo pong lahat nakakuha ng play on. Hindi na po tayo mag-games kasi late na rin tayo. Saka konti lang kayo. Ang play all ko po ngayon si Mami Yukins, Cheers. Saka si Calger, saka si Boy Nestor. Kayo pong tatlo ang play all ko po. Ngayon, hanggang bukas po. Magdamag po hanggang bukas po na maghapon. Thank you sa inyong lahat. At kayo pong tatlo, nanalo po kayo ng play all po, play all. Good night po. Good night po sa inyong lahat. Invite po kayo lahat bukas ha. Thank you sa inyong lahat. Ma'am Yukins, thank you po from Jeddah, from Saudi Jeddah, si Ma'am Yukins. Thank you, Ma'am Yukins. Okay, good night din po. Good night sa inyong lahat. Ma'am Yukins, thank you. Thank you po. Good night, good night. Kaya pong tatlo, manalo na po ng play all ngayon. Ano po yung Facebook niyo po, Ma'am Yukins? Meron po ba kayong Facebook? Thank you sa iyo, Sir Boy Nestor. Thank you so much. Ano po yung Facebook page niyo po? Ay, Facebook niyo po, Ma'am Yukins? Ano po yung Facebook niyo? May Facebook po ba kayo? Yung Facebook mo lang po yung bigay ko. Thank you po sa inyong lahat. Mami Yukins, yan po yung aking Facebook. Message nyo po ako dyan, Mami Yukins. Thank you po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Thank you, thank you. Ito po yung Facebook ko, Mami Yukins. Kung gusto nyo po ako message dyan, message nyo po ako. Thank you po. Thank you, Mami Yukins. Thank you. Good night. Good night po.